beauties! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and click the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's video, we will do a Pride Month inspired makeup tutorial. So parang rainbow color ng ating eyeshadow for today. And i-unbox ko rin yung bago kong in-order sa Shopee na product. This is from Beauty Glazed, the Gorgeous Me makeup palette. So ayun. Excited na akong i-open to. So, thank you nga pala kay Tonton sa pag-receive ng order na to. So, ayun, kung kanino na pong inaabala ko para makapag-order lang. Ayan kay Babe na rin sa pagkuha, di ba? So, ito try, bubuksan na natin siya. So, ayan. Ang init. So, binuksan yung electric fan kasi maingay na naman siya. So, tamang pay na lang tayo. Excited ako. So, marami ako napapanood sa YouTube about this makeup. So, ayun, gusto ko siyang i-try. And sakto din kasi gusto ko yung maraming color na in one palette. Hala, ang ganda! So, this is by Beauty Glazed. Ano ito? Ayun, wala naman siyang mga nakalagay. Yung products lang, ingredients lang ang nakalagay dito. So, ito try na natin siya. So, I got this for 452 pesos. Tapos, 492 na siya lahat. Kasama na yung shipping. Okay, bubuksan na natin. Bakit to? Excited ako. Ang ganda na ano niya, oh. Silver. Oh, mayam. Oh my god. Oh. Oh my god. Ang ganda. Ito yung Ayan. May plastic pa siya dito. Bagong-bago. Excited na akong i-try. Itong different colors na to. Ay, mga neutral colors to, tapos ito. Pero parang mga dark ito. And then, ito yung mga colorful. So, mix siya ng shimmer and shine. Shimmer and matte eyeshadow. Yun. So, magsaswatch tayo ng ibang colors. Try natin kung pigmented siya. So, ayun. Okay naman, oh. Isang swipe lang. Tapos, try natin tong ano. Ay, ang ganda nung glittered nilang ano. Excited na ako. So, ayun. We will start our makeup na. So, bili kayo nitong palette na to. Ang ganda nyo. Isahan na lang. Tapos, ang dami nyo ng color.
final look. I hope na nagustuhan nyo ang ating makeup for today na inspired by Pride Month. So, nire-recommend ko na bilhin nyo tong palette na to since marami na siyang colors at the same time pigmented lahat ng eyeshadow niya. So, ayun, murang-mura lang din. Ililink ko na lang sa baba yung shop na pinagbilhan ko sa Shopee. So, ayun, hope that you guys enjoy watching this vlog and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel for more vlogs. So, see you again on my next videos. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!